Hi guys! For today's video, samahan nyo ako as I take you into the beautiful city of Kamunayan. And for the very first time guys, since summer ngayon, accessible ito gamit ang motor. Ang daan nga ang pangunahing problema ng mga residente lalong-lalo na kung tag-ulan dahil ito rin ay nagpapabagal sa kalakaran o komersyo dito sa sitio. At makikita nga natin na tayo ay dumaan sa mga pakuhan, taniman at maging sa ilalim ng mga puno, marating lang namin ang aming destinasyon. At ilang saglit nga lang ay narating na namin ang aming destinasyon, walang iba kundi ang ilog ng Kamunayan dito sa may Campos Santo, na kung saan ay paboritong puntahan ng mga residente, lalong-lalo na kung panahon ng summer o maging Semana Santa. Lumusong na nga ang isa sa mga kasama natin para mangisda ng aming uulamin sa pananghalian. At ilang saglit nga lang ay nakakuha na siya ng isang hiwet o tinatawag na igat. Ang taray. Ano siya nakuha? Okay. Niya. Eh, Lang ang ikaw makata. Ilang saglit lang ay sinamahan na rin siya ng isa pa nating kasama. ano. Pili oil, lakon. Nakasang na. Nakasang na. Siya ko mamang tira ka. Bilang pagod. Ano ito? Dumit na. So guys, lumipat kami ng pangalawang rama. Ito. So yan, yung ginagawa nila is sinatanggal muna yung mga bato. Ayan. And then actually yung paggawa nito, usually ang ginagawa nila is parang iniipon nila yung mga bato sa isang lugar kung saan nila gusto gumawa ng rama. Patong-patong na mga bato, and then like mga ilang araw pag gusto nilang
kunin na or tingnan, i-check kung merong laman yung ginawa nila. Magalpok! Ay! Ano to? Ah! Ay, kaway ah. Dada. Dad. Tapos ko nag-circle. Nagtutala ka na, cute. Uy. Dada ko, parang natalo. Dada ko lagi sa dukun. Parang ada deh, muri. Uy, abur ka. Ay, ibat na. Parang to. Ibu ka. Kenapa? Jangan nakakati. Ay, kung maala. Dah kasih mo na. Ay, itu ibu ka? Hah? Iya. Bakit mo? Đấy không phải đập ghi sự mui ibu kebuk tadi banget king dah lah ui abur abur ka Oke, dah betul. Di mana pun ah? Gini. Coba. Boleh masan. Udah lah talak lagi. Sudah ka doon? Di mo may tuwag sipot. Dada ka. Galutin ka. Ang totoo na ka. Ang sipot ka ata na ayahan nga maulot ko. Ada kulit. Kembali apa? Ada kulit. Nah itu. Oh, masih bilang adik abu itu. Ini ada. Gerak. Agak tuh. Ayo, atau apa nawe? Naon. Oh. Kursi yung gusto na tama ya. Agad to. Sige. Bang si kawawa. Makaga mo pa na yung burintis o babs. Social. Gusto kita. Pada. Oh. Chiron.
Ano nga? So pick apong gaya mo nanti. Ay papanam. Ay eksakto ka. Okay. Ay, ang taray. Pura mo na ka dyan daw, higit. So there. Uy, na. Oh, yeah. Sakto lang si Kon. Wala na yung ate man natin pinano. Tama, binayok sa malay. Huwag makakano. Kumanaw man. Lumay ka ng lahat. Pinagat pa tayo magkidla nga sila. Awan na pilipilig ay medyo lakla. Ipaglakot ka nagsinumot na. Pagkalipas nga lang ng ilang oras ay sumubok din ang iba pa naming kasama para rin mangisda. Habang ang iba naman ay niluluto na ang aming pananghalian na sinabawang igat. Ateng! Ateng! Nang kami nga rode. So yan yung ating iyo. Mga anak! Right.